Dahil sa 11 oras na kawalan ng supply ng kuryente, ilang pwesto sa palengke ng Mangaldan, Pangasinan napilitang magsara. May ulat sa Alfie Tulagan. Sarado ang 40% ng mga pwesto sa pamilihang bayan ng Mangaldan, Pangasinan ngayong araw dahil sa 11 oras na power interruption. Batid sa naunang abiso ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP, walang supply ng kuryente ngayon sa Mangaldan, Mapandan, Asingan at ilang bahagi ng Urdaneta City mula pa kaninang alas 7 ng umaga hanggang mamayang alas 6 ng gabi. And ito naman po, we are just accommodating the request of TPLEX para matapos na rin nila yung expressway. Siguro aasahan po natin na magkaroon pa tayo ng isa or dalawang scheduled na power interruptions, but these are preventive maintenance naman in preparation for the coming election. Karamihan sa mga nagsarang pwesto, mga cellphone shop, computer shop at salon. Actually, as of now, yung mga stores po dyan is around 40%. Kasi they are totally affected about this kind, brownout. Yung sa mid section naman, continuous yung operation po nila kasi may kanya-kanyang generator po sila doon. Pero ang iba, nagbukas pa rin ng pwesto. May gumamit ng kandila at baterya ng sasakyan para magkaroon lang ng ilaw. Medyo malit lang kita. Kaya medyo walang Xerox, walang simpak lang tsaka mga card lang benta namin. Kasi po, baka kasi masira yung mga benta kong tinapay. Kaya nagbukas na rin po kahit papaano. Minabuti na rin ng iba na magbukas pa rin para hindi raw matenga sa bahay. Kasi sayang wala din gagawin sa bahay kaya mas mabuti pumasok ka kaysa Alfie Tulagan, naghahatid ng Balitang Amyanan.